Narito ang programang totoong-totoo, Tambayan sa DWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahahalagang mga issue. Tambayan sa DWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa DWIZ. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ito po ang Tambayan ngayong November 3, 2022. Sa po dito si ako lang pala, si Ahmed Paglinapo. Si Uncle JP ay hindi pa nakakapag-connect. So habang naghihintay tayo, mag-usap-usap muna tayo. Kumusta po kayo dyan? Kuya Wenner? Isang ano naman dyan? Oh, yeah. Paramdam. Oh, yeah. Yeah, oh, yeah. Okay. Ilang araw na lang Pasko. Konti na lang. 25. Idagdag nyo na lang yan. I-plus nyo na lang yan. Dahil kaya ako nagkabugado dahil hindi ako marunong sa math. Alright. Kumusta ang inyong undas? Undia de los Undia a los Santos. UNDAS. Undia a los Santos. One day for those saints. I think it properly pertains to November 1. Yan daw yung origin ng word na undas. Dia a los Santos. Yan lang ibig sabihin daw ng undas. Okay. Kamusta naman? Wala naman masyadong napapabalita na may nasaktan o na mga insidente ng matinding krimen ating mga sementeryo. Mabuti siguro dahil ito ay sumabay din sa post-disaster activities ng ating gobyerno. Kababalita lang ngayon bago magtambayan na ang Philippine Army at saka Air Force pati na Navy ay naakasan na pumunta doon sa mag-focus on Maguindanao dahil yun ang pinakamalaking napinsala doon sa Mindanao nung panahon ng bagyo. Okay. Sa pagkakaalam ko kasi ako taga Davao o malapit, masyadong malapit sa Maguindanao. It's about a whole day of driving, I think. Pero isang isla kami, Mindanao. At yan yung halos ang Maguindanao ay nasa little below the center of Mindanao. Okay? Pero malawak yan. Alam nyo ba ng Cotabato City? Cotabato City is not found in the province of Cotabato. It is, kasi yan, di ba? North at South Cotabato. Ang Cotabato City ay wala sa dalawang yan. Nandun yun siya sa Maguindanao. Cotabato City. Pero ngayon, dahil charter na siya, ay charter city na siya, kaya Cotabato City ang tawag. Pero mas malapit pa ang Cotabato sa Maguindanao kaysa sa North or South Cotabato. So that is the funny trivia about that. Okay. Ang nakapunta na ako ng Maguindanao nung sinudya yata namin talagang pumunta doon sa Maguindanao at naman siya, peaceful naman yung lugar na yun, mas magulo pa yung mga katabi ng mga probinsya. Ang Maguindanao mismo ay hindi magulo pero malawak at saka karamihan yan ay nyugan. Nyugan. Malapad na lugar na puro nyug. Okay. Pero ayun nga, maayos naman siya. Maybe because halos lahat ng towns doon o barangay ba tinatawag, puro ang patuan ng pangalan at ang mga head niyan ay puro ang patuan din ng apelyido. Mag-anak silang lahat. And maybe that's the reason why the rule of one surname is implemented there at that time. Ngayon, hindi ko na alam kung ano ang
I think ang patuan pa rin. I think ang anak yata. Uh, while si Unsay, ang patuan is still in detention. Sa kaso, I think patapos na yung kaso or sa sobrang dami pa naman nun ang estimate nga nun aabot na ng 1,000 taon ang paglilitis sa kaso na yun. Anyway, sana matuloy-tuloy yan para malaman kung sino ang guilty at ang mga guilty na nakadetain na hindi naman pala guilty ay mapawalan na dahil tagal ng 1,000 taon para hintayin, no? Para makalaya yung mga taong nadamay na dyan. So, yan yung lugar ng Ampatuan. At halo-halo yung Ampatuan may mga Kristiyano, may mga Muslim, meron din mga ethnic groups dyan. Mga IPs, indigenous peoples. So, yung gulo sa Ampatuan ay ngayon hindi na masyadong nangyayari. Before, nung panahon siguro ng martial law and little after that, magulo dyan dahil sabong-sabong yan May mga Muslim separatist groups, merong Abu Sayyaf na hindi separatist, hindi rin rightist, pero mga kidnapper, Abu Sayyaf. At meron din sa lugar na yan, meron din ang NPA. At meron din dyan, malapit dyan yung mga ilaga ng panahon na lumalaban naman sa mga Muslim. So, halo-halo yan sila. Pero ngayon, nakontrol na yan sila. Dahan-dahan na yan silang nawala. At ang problema na lang doon ngayon ay yung separatist at saka yung Abu Sayyaf na minsan ay tumatawid-tawid din doon. Nasalanta sila ngayon sa malaking baha. Okay? At kiramay tayo doon sa mga taga-Mindanao na apektuhan ng bagyo. Okay? Dahil mahirap nga yung mga tao doon. Medyo mas mababa yung kanilang antas ng pamumuhay sa mga ibang towns and places doon sa town. Pero peaceful doon, hindi totoo yung magulo doon. Okay? Okay, ano pa ba ang mga lugar na salanta? Karamihan dito sa north, no? Ang bagyo. So, ayan, tuloy-tuloy. Hindi totoo na ang gobyerno ay walang ginagawa tungkol sa post-disaster activities o programs na ipinapaabot sa tao. Tuloy-tuloy yan. Kahit na hindi na ilalathala sa news o sa mga balita, tuloy-tuloy yan. Okay? Nangyayari yan. Hindi totoo yung mga patutsada ng posisyon na dahil wala yung presidente, hindi nila mahagilap, malaking bagay na yon at ibig sabihin ay wala nang nangyayaring tulong o rescue or rebuilding of places na salanta ng bagyo. Hindi totoo yan. And these people, they just really talk without knowing anything first. Okay? And even if they do know something, yung kanilang sinasabi ay hindi man lang lihis talagang taliwas. Ibig sabihin, example, yung propaganda o yung rhetoric na nasaan yung presidente, nasa Hokkaido, nasa Japan, nasa Australia. Ano ngayon? Ang presidente ay hindi lang ibagay ang kanyang function. Okay? And he can do all of those things at the same time. Bakit? Because he has the entire government to do things in his behalf. That's why ang tawag sa mga secretary ng department of the government, ahensya, ay they are the alter egos of the president. In other words, they are mini presidents in the field that they are appointed in. So, halimbawa, ang social work and development,
okay, ay social work, social welfare and development. Ang secretary niyan ay mini president in terms of activities, okay, and programs na may kinalaman sa social welfare and development. At ganoon din ang ang Defense, Secretary of Defense, okay, National Defense. Dahil ang presidente ang ating civilian head of our armed forces, he is the commander-in-chief, alter ego niya yung Secretary of National Defense, who is also doing the very things that the president should or would be doing himself, okay, in relation to national defense and other things allied na mga concerns. So, ang prinsipyo niyan sa ating konstitusyon ay alter ego of the president. Okay, the alter egos of the president are the secretaries of the departments of the government. So, ang ibig sabihin niyan, itong mga mini presidents na ito ay sila yung nag-i-implement ng policy na inilalahad ng presidente sa panahon ng SONA at any time after that, no? So after that, so yung mga policy na gusto niya, gusto ko ganito ang gawin ng national defense, gusto ko ganito ang gawin ng tourism, o yun ang i-implement ng mga secretaries na yun bilang mini presidents, okay? So sa mga tweet, kahit nawala yung presidente dyan, nothing is going to stop working in government. Okay? So sa sa example natin yan ay merong mga taong magsasabi paano yung agriculture, yung Department of Agriculture na siya rin mismo, aside from being the president, is also the mini president in relation to the activities and programs of the Department of Agriculture. Andyan mo appreciate ngayon yung bureaucracy. Yung bureaucracy is the offices and the people that can compose it in each of those departments. So ang isang departamento ay hindi lang din ang secretary ang nandun. Meron din sa undersecretary, may assistant secretary, may mga directors, may mga staff na plantilla and the others are confidential staff. Nagagawa rin ng kanyang gusto bilang secretary. So meron din siyang mini secretary dyan, yung mga USEC and nag-ASEC. So it's always a redundancy in functions, if not in actual persons. So mga tao, marami ding ginagawa dyan. Okay, may mga ex officio na mga ex officio, yung ikaw na nga yung USEC, meron ka pang ibang trabaho. Okay? And para lang masiguro na kapag wala yung leader, specific leader or particular leader na concerned, ay merong kahalili sa kanya. Okay? So, ibig sabihin, in every case where the bureaucracy is missing a leader, another person down the line is taking the space, okay, or the functions otherwise left undone by the absent official. So palagi yung ganyan dahil ang gobyerno ay hindi biro-biro. Palaging meron yan siyang plan B or person B na tinatawag, nahahalili kapag there is a failure or absence or incapacity of the one above. So ang presidente kahit na wala siya dito ay ibig sabihin na ang gobyerno ay tumitigil. Okay, nasa utak lang yan ng mga taong makitid ang pag-intindi at mababaw ang butas. Mababaw ang butas ng ilong. Oo. Kasi ang akala nila merong tinatawag niya sa early childhood psychology na the object permanence, the theory of object permanence. Ang theory na yan ay sinasabi na ang mga bata, babies, when they look at something and then you cover it, they will act like that thing is not there anymore. Okay? Pag natakpan yung isang bagay na tinitingnan nila, they will act like that thing is not there anymore, and therefore they will
move their attention to something else. Kasi wala pa silang object permanence. Object permanence. Parang ganun itong mga nag-iintriga sa pamahalaan na dahil wala ang presidente, wala ng gobyerno. Wala silang object permanence. At saka object permanence happens in very early stages of infancy. Siguro mga, I'm not so sure anymore, baka basta by 1 year old, matagal nang alam ng bata na even if something is not immediately perceptible or hindi kagad nakikita o naririnig, hindi ibig sabihin na nawala na yan. Hindi ibig sabihin na nawala na yan. So that is one of the magical things of our mind, of our brain. Right? At ipunat natin dito sa ating mga kababayan na tuwang-tuwa at saka proud na naisip nila kapag wala ba lang leader dito, wala na talaga ang nangyayari sa gobyerno. At kung may sakuna dyan, wala dyan na presidente, walang ginagawa ang gobyerno tungkol dyan. Mali po. Tama lang yan kapag kayo ay 3-month-old infant. After that, you no longer have any excuse to think that way. You only need to read a little bit of the newspapers, a little bit of the Constitution, to realize that government does not stop if the administrator of the administration is not around. Okay. So, talking about being around, okay, is it important or part of the functions and duties of the president to be in one of those places na nasa lanta? No. Wala yan sa Constitution na dapat makita ka doon at mapicturean ka, mabidyoan ka dyan o mabalita ka ng ganyan sa Twitter, sa Facebook. Walang ganun. There is no requirement. In fact, there is a community originated moray or a rule or agreement na huwag masyadong pabida. And that was concretized and cemented into more or less solid convention panahon ni Duterte when he said bawal ang pabida o bawal ang epal na mga opisyales. In other words, do something, do your functions, do your duties as a public official quietly and modestly. Okay? And never mind the promotion of yourself or your name or the stuff that you have done. Leave that to the people who actually have felt your presence and your work. So there is that rule. So the expectation nitong mga infants na mga kababayan nating mahilig sa Twitter ay actually taliwas sa ano ang dapat na tamang pag-uugali at behavior ng mga politiko. They are not really supposed to be seen in particular places where there are activities done in behalf of his office or by the government in favor of victims, for example, of typhoons and other disasters. Kasi, unang-una, pagka pumunta yan doon yung presidente, halimbawa, anong unang-unang reaksyon? Magsiselos yung mga ibang lugar. Bakit yun sila pinuntahan, kami hindi? Okay? It's the same. It's the same kind of stupidity on and on down the line. Okay? Starting with the infants we have in the yellow side. Ang susunod niyan yung mga ordinaryong opisyales ng local government, bakit pinuntahan sila ng presidente? Kami, hindi ba kami mahalaga? Imbis na smooth sana yung pag-conduct ng activities, ayan na, may selusan. Kasi lalabas na pinaboran ng presidente ang isang lugar over another, or over the rest of the disaster area. So, that's one. Second, kung kaya pa lang gawin niya ng presidente, bakit hindi niya kayang gawin sa lahat ng lugar? Okay? And when we start expecting that of the president will be doing that all day, every day for the rest of his term.
Kasi it can be expected that something wrong is happening right now and is going to happen anywhere in this country. So kung ang expectation ni dapat pagka may ganyan nandun ang presidente, araw-araw na niyang gagawin yan at wala na siyang ibang magagawa. Kung ganyan ang resulta at ang expectation and at the same time the belief that without the president, nothing is getting done, then wala rin mangyayari. Nagpaikot-ikot ng presidente and still your government, the government you have in mind, is not doing anything else. See, so it doesn't work. If we assume na ang presidente ay may function na ganyan, na to be on the ground and in camera in every disaster area, then hindi yan papabor na gumagana or the conclusion na ang gobyerno niya ay gumagana. Hindi. Dahil ang assumption niya nga nila, ang gobyerno ay ang presidente and no one else. Okay? So kung ang presidente ay nagpaikot-ikot lang sa buong Pilipinas, buong araw-araw, anong klaseng gobyerno yan? So if you grant the unsaid assumption of these yellows, their government is as stupid as what they are trying to show just because the president is here or is not here. So ganun din, the reverse of that, kung wala ang Pangulo ay wala nga. Ay tama kunyari sila na walang gobyerno dahil walang Pangulo. But in reality, if you look at the facts on the ground and even the systems and structures established by law and the Constitution, what they are saying is completely false. It's completely untrue and a lie. Diba? So, yan. Madali lang balita rin o sagutin yung kanilang mga argumento na ganyan. Nasa na Pangulo and all that stuff. Which was, by the way, started by Marrojas as a campaign to shake up Noynoy Aquino during his time. That is at least, as I remember as far as I remember, that is the very first incident of that. Saan ang Pangulo propaganda rhetoric. Ever since, ginagamit na yan, ginawit na yan kay Duterte and everyone else. And it didn't work. And these infants that we have on the other side of this government are still using the rhetoric as if it's actually good for them. When in fact, kagaya ng ginawa natin yan, kung inisip mo lang sana ng saglit yan, ay marirealize mo that bali ang pahiwatig niyang kwento o chismis matikas na yan. Okay? So, magpapahinga muna tayo. Let's go on a break because it's 12:30 p.m. And we will be right back on Tambayan. Muli nating balikan Tambayan sa DWIZ. Babalik ang Tambayan. Ito po si Tete Ahmed at wala akong kasama. Ngayong 12:38 ang hapon sa araw ng Nobyembre 3, isang araw ng Huwebes sa bansang Pilipinas. Magandang hapon, tanghali, umaga, madaling araw at gabi. And yan lahat. Okay? Oh, yeah. Yan. Oh, yeah. Kaya sabi ni Kuya Winer. Okay. 52 days before Christmas. 52 days. Okay? Konti na lang. No? Pasko na naman agad. Ang bilis. Parang hindi ko naramdaman na yung tumaan na may pera ako at ganyan. So ngayon wala pang ang pera, wala pang panregalo sa mga talamak sa regalo. Gustong buraot sa regalo. Okay lang sana yung mga bata no, kung matanda pa sa'yo, attorney, yung regalo ko sino ka? Ikaw ba yung nagmasahe sa akin araw-araw? Pahingi ng regalo. Okay, ay may balita dito na sa tingin ko ay hindi masyadong naipakalat dito sa Metro Manila dahil nangyari ito sa labas ng Manila. Ang sabi dito, Cordillera activists fail to get rid of Amparo versus Red Taggers. That is in Empire.net. Nilathala noong alas 5,
9 ng umaga, November 3, 2022. Ang sabi dito ay yung Court of Appeals ay dininay yung petition ng isang grupo aktivista sa Cordillera laban sa government agencies na red tag daw sa kanila umano. Okay? Kasi ang kanilang mga aligasyon sa kanilang petition ay napaka lawak at napaka-general na hindi na malaman kung sino ba talaga ang nireklamo nyo at ano ba talaga yung aksyon na ginawa na sa tingin nyo ay hindi sumusunod sa batas. Okay? Ito yung grupo ng ng Cordillera People's Alliance, ang isang Baguio-based activist group na kinasuhan o nag-file sila ng petisyon sa korte na ipatigil yung writ of amparo yung kanilang final. Ang writ of amparo ay yung mapatigil yung pangaras sa kanila at ng isang government o maraming government agents allegedly. Sabi nila yung mga police at saka mga anti-insurgency task force. Ang sabi naman ng korte nung desisyon na dated October 24 of this year, naging moot na daw yung kanilang kaso o yung kanilang ang obligasyon ng korte na ibigay yung writ of amparo. Kasi nangyari na daw unang-una, ito yung unang reason, nangyari daw ito noong 2020, beginning of COVID-19, which did not anymore show imminent threat for which court action is necessary. So, itong nangyayari sa kaso na to ay reflective, okay, or tawagin na lang natin predictive of what is going to happen in other petitions that have been filed or are still going to be filed by other groups or persons na nagsasabing there is such a thing as red tagging and it's something that is the government agencies are doing and that is completely illegal and against their rights as citizens. Sinabi dito, that part hindi na discussed sa unang reason ng Court of Appeals dahil sinabi, moot na yan dahil matagal na nangyari yan in 2020 pa, simula pa lang ng pandemya at ngayon yung imminent threat na may masamang mangyayari sa kanila, yung nagpetisyon, hindi na siya masyadong imminent. Parang hindi na siya nanganganib na mangyari sa kanila. Yan ang unang rason. Okay? Ngayon, ano ba ang magiging epekto nitong desisyon na to? Well, itong desisyon na to ay hindi pa final and executory. But it is going to be in a little while. At saka, hindi ito ang last resort ng mga petitioners. Nagsasabing nire-red tag kami at illegal yung red tagging at mayroong mga rights sa amin na nag-violate na ng gobyerno. Okay? Kasi, meron pang Supreme Court at pwede pa nilang iakyat ang kaso na yan, yung denial na yan ng CA doon sa Supreme Court and for whatever reason that is allowed by law, okay, or by the rules of court. Kasi nga, ang dahilan nitong reklamo nila, tinawag daw nga silang communist rebels. Communist rebel. Ang unang-una nilang pinaksalanan dito ay yung NTF-ELCAP. Nagsasabing pumunta daw doon ng mga sundalo, naka-uniform at sabing itong grupo na ito, itong Cordillera People's Alliance ay isang communist rebel group. Okay? And the members of this group are communist rebels themselves. Yun nga, hindi naman pala tipo yung kanilang aksyon. Kasi wala naman din kasing illegal sa pagiging komunista. At rebels, communist rebels. Kung rebel ka, there are many ways of being a rebel and only a few of those ways would amount to a criminal rebellion. Okay? At ang ebidensya kailangan ng korte para
husgahan ka nga, ikaw nga ay guilty of rebellion ay napaka type. It's strict. At napakahirap mag-prove actually na rebelde ang isang tao. In other words, involved in a rebellion, which is a taking up of arms against the government. Okay? So, yan. Dahil nga itong writ of amparo, okay, ang writ of amparo ay hindi isang criminal case. It is a special civil action na humihiling sa korte na ipatupad o ipaglaban ang pag-violate sa isang right na ginawad sa mga citizens ng konstitusyon at ng mga batas na kanilang karapatan. Okay? Dahil extraordinary yan, hindi yan kasi normally pagka mga ganitong allegation dapat sumabay yan sa isang kaso na specific to one person. Okay, ako, kinasuhan ako ng hinuli ako, may warrant of arrest sa akin, merong allegation na NPA daw ako, halimbawa. At doon sa kaso ko na yun ng rebellion, ilalabas ko itong point na to na hindi, nire-red tag lang ako ng mga yan, hindi naman kasi totoo yan. Okay? So, magiging depensa mo yung paghiling mo sa korte na i-defend yung citizens' right under the Constitution of liberty. Okay? Pero dito kasi walang criminal case na existing against any or all of these members of the CPA, the Cordilleras People's Alliance. Okay? So walang criminal case na na-file sa kanila where they can set up the defense na hindi, niraragdag lang po kami yan. Hindi naman talaga kami NPA or communist rebels. Ang nangyari dito is they filed the case independently of a particular case na specific to them, to each of them. At they filed it as a group. At ang resulta niya na naging extraordinary action ito, extraordinary case ito na hinaharap sa korte. Dahil lang sinabi ng korte, normally we would only allow this kind of plea in a case where each one of you or some of you are actually involved in, like you are being arrested for being communists on the basis of red tagging. Okay? Kasi ang dami-daming depensa dyan and this is only one of them. And red tagging really isn't a crime in this country. Walang penalty or definition ng red tagging as a crime. Pero in other places, it could be good basis for setting up as a defense na sinasabing kaya naman ako hinuli at kinasuhan ng rebellion dahil sa red tagging na yan. At ano ngayon ang epekto niyan? There is something called in our legal system called Bill of Attainder. Bill of Attainder. Ang Bill of Attainder ay isang batas na ginawa ng legislature, ng Kongreso at Senado na nagsasabing ang isang grupo o membro ng isang grupo ay lahat kriminal merely for being a member of that group. Okay, sa isang tingin, parang bakit? Ang problema dyan? Membro ka ng NPA, di rebelde ka. Okay? Ang problema kasi dyan sa isang Bill of Attainder ay nagsasabing isang grupo ay kriminal. Yung grupo na yan at sumali ka dyan, kriminal ka na rin. Okay. Ano ang problema dyan sa ganyang pag-iisip? Ang problema niyan hindi mo bigyan ng due process yung taong kinakasuhan mo ng rebellion, for example, in that case, para mailahad kung ano nga yung kanyang specific na ginawa that would be tantamount to rebellion, okay, at na-prove yan at hindi niya na-defend yung sarili niya, hindi niya na-denian and therefore found guilty because of those specific acts of rebellion, not for being a member of a rebel group. Okay, so that's what's wrong with the Bill of Attainder because it lumps together everyone, okay, as criminals just because they are members of this group, of a certain group, and wala naman tayong batas sa Pilipinas na nakapagsabing ang isang grupo ay criminal before it actually is proven to be a criminal. Bakit? Kasi ang
kinakasuhan sa ating bansa ng criminal cases ay individuals. Okay, individuals, not groups. Okay, groups are juridical persons if they are registered, or they are abstract entities. In other words, they only exist in our minds. Okay? At kung walang batas na nagsasabing it actually exists because it's registered in the SEC or in any other agency, ay hindi yan physically existent. And therefore, something that is not physically existent cannot commit a crime. And therefore, groups really cannot be considered as criminals. Okay? Ang grupo, walang grupo na nakukulong. Kasi ang grupo ay hindi tao. Ito ay isang konsepto lamang. Kaya hindi pwedeng magkaroon ng criminal group. The mere membership in which is itself already a crime. And that is why wala yan dito sa Pilipinas na ganyan na dahil miyembro ka lang ng isang grupo, guilty ka na rin kaagad ng isang krimen. Hindi yan pwedeng mangyari dito dahil nasa konstitusyon yan. No bill of attainder shall be passed by Congress. Okay? So, tandaan natin yan. Just being a member of a group which sometimes or maybe in other activities are involved in crimes, being a member is not itself a crime. What is a crime is when you actually do criminal things and also being a member of the group. And while you do these criminal things because you are a member of this group, because napilitan ka or isa yan sa mga promises mo nung sumali ka na tanggapin nyo ko at gagawin ko lahat ng gusto nyo. And when you are caught actually doing the crime or actions that would tend to make up the crime, may katwiran na ikaw nga ay kasuhan ng kung ano man yung crime na yan. Diba? So, it's not your mere membership in the group which is punished as a crime, but your specific acts that you did in relation to the group as a member of it and the other members as well, like a conspiracy. Marami kayong grupo, yung grupo nyo, marami kayong nag-usap-usap at nag-participate doon sa paggawa ng krimen na yun, and you get convicted of that crime. The reason is not because you are a member of that group. The reason there is because you actually did the criminal actions. Ginawa mo talaga yung mga criminal action, mga activities, either alone or in conspiracy with other members. And what made you guilty there is your participation in the crime and not in your membership of the group. Okay. So ito yung isa sa mga weak points dito sa petition na to. Dahil unang-una, it is not based on a case that's individual and involving specific members of the group, and it is not shown na meron ng mga kaso na na-file bawat miyembro doon for a criminal rebellion. Wala silang ganung mga specific na mga involvement. Mahirap sabihin na ginagawa itong panggigipit sa inyo ng gobyerno dahil miyembro kayo nitong grupo na to at kaya kayo pinakasuhan dahil miyembro. Wala akong ginagawang ganyan ang gobyerno, ang mga ahensya ng gobyerno. So, sa mga may file pa lang, isali nyo itong lesson na ito sa inyong petisyon at isipin nyo paano nyo iwasan itong pitfall na to. Dahil kung magrereklamo man lang din kayo ng tungkol dito sa red tagging, ay ipakita nyo na meron nga talagang na-file na kaso laban sa inyo individually. Okay? That is not based on anything criminal but only solely on the fact that you are a member of this group, okay, or any particular group. So, hindi na inuubra na kung ano na sasabihin mo, miyembro ako ng ganito at kinasuhan kami, hinuli kami, o kahit na hindi pa nga sila hinuli, sinasabi na lang nila na may ginagawa na ang mga ahensya ng gobyerno sa amin. By red tagging us, they are already tantamount to sending us to prison and finding us guilty of crime of rebellion. That's not what's going on in fact. Diba? Hindi naman talaga yan na factual na katotohanan. Okay? So that's it. Isa sa mga slip
sa ating legal system, justice system dito sa Pilipinas. At yan ay example dala sa atin ng communist alliance, okay, as Cordillera People's Alliance na allegedly ay nire-red tag as communist rebels. Okay? But this decision is surely longer than what is being presented or reported in this news report. But if you want to know more about this, then just Google certain keywords like Cordillera People's Alliance and Court of Appeals sa search engine, and then it will come out a decision, and the text of the decision will come out, and you can read the entire decision there. And madali lang intindihin naman yung decision sa ating bansa kasi they are stated in plain English, and as much as possible wala na yung masyadong pedantic at saka yung mga sobrang super academic na mga writings kagaya ng writings ni Mr. Justice Malcolm o Mr. Justice Holmes noong panahon. Ngayon medyo simple English yan at madali actually siyang maintindihan. Okay? So, ugaliin natin magbasa na mga ganito para maintindihan natin, because things like this, okay, cases like this would have a very, very high possibility of happening to you. There is a very, very high possibility that it will happen to you and to me and to everyone. So, para handa tayo at alam natin kung anong gagawin kapag tayo ay hinuli and accused of something, na meron tayong konting kaalaman na mapangahawakan natin. Halimbawa, hindi na lang muna ako magsalita. Pag naresto ko, hindi na magsalita dahil alam ko, sa dami na sasabihin ko, merong mga gagamitin laban sa akin na ebidensya dahil sa pinagsasabi ko. So mga ganyan, alam natin. At ito naman, alam mo na ang red tagging is not a crime. At kapag ikaw naman ay hinuli ng ahensya ng gobyerno, pulisya, halimbawa, at ang reason daw niya ay rebellion, pero hindi ka naman talaga nag-itpit ng armas at namaril doon sa pundukan o sa kanayunan, maaring ang basehan lang sa pag-aresto sa'yo, miyembro ka ng isang grupo na connected to an actual group that have members that are actually involved in rebellion. So, all of these things, kahit na doon sa batas nating bago, Anti-Terrorism Act, ay careful pa rin kung ang batas at ang husgado at ang Kongreso sa pag-intindi kung anong ibig sabihin ng proscribed group or labeled ano ba ang tawag doon? Designated as a rebel group, because the effect of those designations and proscriptions are not the same or do not have the effect of an actual finding of guilt or conviction by a court. Okay, so just because the group is proscribed doesn't mean every member of that group therefore are now going to be hauled to jail and made to serve a sentence there for rebellion. Hindi yung ganyan. Okay? Parang ano lang yan, that is just a tool to assist law enforcement to execute this law, to investigate, to execute, and not really to convict, because that is the job of the court and not of the agency or the FLCAP. So, tingnan natin ang nuance dyan sa pag-intindi ng red tagging and its effects. At saka kung ikaw nga ay nahuli based only on red tagging, and what are the effects of that on your freedom and on the right of the government to prosecute you. Okay? And mas makakatulong kung magbasa tayo ng mga ganitong news at hindi lamang yung ilan na yung magkano na yung cellphone o yung kotse o yung TikTok followers mo, or magkano na yung or ilan na yung naging sikat na viral na post mo. Okay? And that's my message for you today. On Tambayan, this is Attorney Ahmed Paglinaro. Salamat sa inyong pagkinig at panonood. At kung hindi pa kayo nakinig at nanood, makinig at nanood po kayo sa DWIZ at sa mga programa namin. At nagpapasalamat po sa inyo ngayong alauna ng hapon. Ang susunod po na programa ay
Wait lang. I think it's in the heart of business. Let me just see that. Kasi, gusto na yung programa natin. Anyway, yeah, that's it. Maraming salamat po sa panonood at magkikita-kita tayo ngayong Martes, I think. And ayun, in the heart of business with Marupa Hatisarne and Mr. Lito Dagli. Maraming salamat po at magandang hapon. Tambayan sa DWIZ.